Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Rehabilitasyon ng Candaba Viaduct sinimulan na. Rerouting plan para sa mga 12-wheeler trucks ipinatupad ng NLEX. Food security, prioridad sa executive legislative agenda ni Governor Pineda sa ika-11 sangguniang panlalawigan. City Hall ng San Fernando, plano raw gawing public library at museum ni Mayor Vilma Caluwag. At Fernandina National Artist for Music, binigyang pugay ng kanyang mga kabalen. Magandang gabi ka rin ngayon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Plano raw pong gawing public library at museum ni City of San Fernando Mayor Vilma Caluwag ang kasalukuyang gusali ng City Hall. Ay kay Caluwag na papanahon na raw para magtayo ng panibagong City Hall dahil congested na rin ang lugar ng kasalukuyang mga tanggapan ng LGU. Makatutulong din daw sa pagpreserba ng kulturang Kapampangan ang pagkakaroon ng museo at library. May detalye ng balitang yan si JM De Jesus. Plano raw gawing public library at museo ni Mayor Vilma Caluwag ng City of San Fernando, Pampanga ang kasalukuyang gusaling pampamahalaan ng lungsod na matatagpuan sa Barangay Santo Rosario. Plano ko sana kung mapagbibigyan yung dahil yun kayo na rin ang nagsabi talagang congested na talaga, walang parking and all. So plano ko talaga gawin na lang siyang museum and public library. Tapos magtatayo tayo ng bagong City Hall na nakapagitna para accessible lahat sa mga Fernandinos. Tiwala raw ang alkalde na makatutulong ito sa pagpepreserba ng kasaysayan at kulturang Fernandino. Gusto ko kasing makita na parang heritage para at least merong pupuntahan yung mga tao at titignan din natin lahat ng mga barangays kung meron pa tayong pwedeng ma-preserve doon para naman mabuhay yung turismo dito sa San Fernando. Ayon sa cultural advocate na si Ivan Henares, napaka-importante umuno na mapreserba ang kulturang Fernandino dahil malaki ang naging ambag ito sa bansa. Alam mo, sobrang yaman ng kasaysayan natin dito sa San Fernando, and it's very important that we are able to highlight that, no? Marami nang nawala, maraming nasira, especially nung nagbaha at saka lahar dito, no? Nalubog ang mga iba't ibang mga historical structures, no? Nakikipag-ugnayan na umuno kasalukuyang administrasyon sa iba't ibang cultural at heritage advocates upang maisaayos sa mga plano sa Heritage District at pagpapatayo ng library at museo. Kumakausap na tayo ng mga old families tsaka mga iba't ibang personalities in San Fernando to donate items for the museum. We will encourage people to start donating their books, no, to the city kasi nga magkakaroon na tayo ng city library. Suportado naman umuno ng sangguniang panglungsod ng naturang programa. In terms of supporting the initiatives and plans of our local chief executive, they will be requiring funding in the future. Aprobado rin para sa ilang mga Fernandino na gawing museo at tourist spot ang City Hall. Para sa akin po, pabor naman po siya na gawing library po itong ating munisipyo po dahil parang karagdagan na rin po na tourist attraction po dito sa bayan po ng San Fernando, Pampanga po. Para at least kahit papaano madagdagan po yung mga taong bumibisita po dito sa ating bayan po. Sa opinion ko po, magiging pabor din po to, hindi lang po para po sa amin na mga dito po na nakatira po sa San Fernando, kundi maging na rin po sa aming lokalidad na rin po. Dahil ito po ay bilang mag-iisang tulay para po magkaroon po ng tourist attraction po yung lugar natin. Samantala sa ngayon ay wala pa umano na pag-uusapan ng administrasyon kung saan nililipat ang City Hall ng syudad, ngunit halos lahat ng opisina ay nailipat na sa Heroes Hall. Tiniyak naman ni Caluwag na magiging accessible ang bagong site ng gusaling pampamahalaan ng lungsod. JM De Jesus, CLTV News. Pinabubusisi ni Secretary Erwin Tulfo ng Department of Social Welfare and Development o DSWD
ang listahan ng mga 4Ps beneficiary upang hindi raw makalusot ang mga hindi karapat-dapat sa programa. Tiniyak naman ng Information Officer ng DSWD dito po sa rehiyon na mahigpit nilang sinala ang mga nasa 200,000 benepisyaryo ng programa. Hindi rin daw pwedeng basta-basta magsagawa ng delisting o pagtatangga ng mga pangalan sa listahan dahil ito ay may prosesong pinagdadaanan. Narito ang report. Sa kanyang unang linggo sa pwesto bilang kalihim ng Department of Social Welfare and Development o DSWD, ipinag-utos ni Erwin Tulfo na mahigpit na pagbusisi sa listahan ng mga benepisyaryo sa Pantawid Pamilya Pilipino program ng gobyerno. Babala ni Tulfo sa mga fixer at nananamantala, tigilan na ang kanilang iligal na gawain. Doon po sa mga fixers, alam ko naghahanap buhay ho kayo, pero malihong hanap buhay ho yan. Panloloko yung ginagawa ninyo sa DSWD. Yung mga ginagawa ninyo, itigil na ninyo. Target ni Tulfo na alisin ang mga overdue sa programa at mga benepisyaryo na ipinansusugal lang daw ang ayuda ng gobyerno. Dito sa Central Luzon, patuloy daw ang pag-aksyon ng kagawaran sa mga benepisyaryo na hindi nakakatalima sa regulasyon ng programa. Sa kasalukuyan, meron pa rin tayong mga natatanggap na reklamo na may mga beneficiary pa rin na nagsusugal at nagsasanla ng kanilang mga cash cards. So, ito ay ina-actionan pa rin natin, patuloy natin ina-actionan. With regards to the data, siguro hingin namin kung ilan na yung mga na-delis or ilan na yung mga na-warningan natin. Aabot sa 11 kaso at 2 insidente ng pagsasanla ng cash card ang naidulog raw sa DSWD Region 3 noong 2021. Ayon kay Reynard Grospe, Information Officer ng tanggapan, hindi po pwedeng basta-basta na lang tanggalin sa listahan ang mga nakitaan nila ng paglabag sa panuntunan dahil may proseso pa itong dapat pagdaanan. Tuloy-tuloy naman yung mga case management natin. Ang kailangan siguro natin gawin ngayon ay alamin natin kung aalamin ng departamento kung epektibo ba talaga yung mga case management na ginagawa or kailangang tingnan natin kung paano mag-meet yung gusto mangyari ni Sec Erwin na kaagad silang matatanggal. Kasi para sa akin talaga bilang social worker, importante yung case management kasi behavioral change, yung long-term na pagbabago ng isang pamilya o ng isang tao, mas malaki yung impact nun kaysa dun sa maalis sila kaagad dun sa programa. Tiwala naman daw si Grospe na mapapalakas ang reporting ukol sa mga paglabag sa programa matapos ang pagbibigay babala ni Tulfo. Nagpaalala rin ang tagapagsalita ng DSWD dito sa rehiyon sa nasa higit 200,000 benepisyaryo na sumunod sa alituntunin ng 4Ps. Hindi pag-attend ng family development session, paggamit ng hindi wasto doon sa mga cash grants, pag-engage sa anumang uri ng sugal at pagsasangla ng mga cash cards. Ayan yung mga violations natin. Pero hindi outrightly kasi maaalis sila kasi meron tayong tinatawag na case management. Ayon kay Grospe, maaring direkta ang reporting hinggil sa mga benepisyaryong hindi tumatalima sa DSWD o maging sa mga Municipal Social Welfare and Development Office na conduit ng DSWD sa pagbabantay sa mga 4Ps beneficiary. Patuloy rin daw ang isinasagawang census at interview at ongoing na rin ang paglilinis ng master list. Paulo G. Santos, CLTV News. Nag-anunsyo na po ang mga kumpanya ng langis sa bansa na magpapatupad ng big-time price rollback ngayong Martes, July 12, 2022. Sa anunsyo ng Clean Fuel, Petrogas at Pilipinas Shell, 5 pesos and 70 centavos ang tapya sa presyo ng kanilang gasolina, habang 6 pesos and 10 centavos naman ang bawas presyo sa kada litro ng diesel. Epektibo po yan alas 6 na umaga ng July 12. Magpapatupad naman ng 6 pesos and 30 centavos na rollback sa presyo ng kanilang kerosene. Ito na ay ikalawang sunod na linggo na nagpatupad ng bawas presyo ang mga kumpanya ng langis.
ng CLTV News. 17 million pesos na halaga ng shabu mula Estados Unidos na sabat sa Port of Clark. At responsible pet ownership isinusulong ng Malolos City Government. Libreng kapon at anti-rabies vax inilunsad. Manatili nakatutok para sa iba pa mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangungunang balita, isang bagahe galing Amerika na idineklarang naglalaman ng tsokolate at kape ang nakitaan po ng illegal na droga sa Port of Clark. Ang halaga ng droga aabot umano sa 17.2 million pesos. Narito ang karagdagang detalye. Idinaan sa Port of Clark ang isang di kalakihang kahon na ito noong July 5, 2022. Ang parcel na idineklarang chocolates, kape at sweets. Illegal na droga na pala ang laman na galing umano sa Rockville, Maryland, USA. Ayon sa hepe ng PIDEA Pampanga, nakakonsign daw ito sa isang nagngangalang Rocky Reyes Marasigan. Matapos dumaan sa x-ray scanning sa Port of Clark at physical examination, dito na nadiskubre ang 3 vacuum-sealed plastic na pinaghinalaang shabu kasamang assorted chocolate sa loob ng package. Kaya naman kagad nagkasa ng control delivery operation ang pinagsamang puwersa ng PIDEA Region 3, Pampanga Provincial Police Office, PIDEA Clark Interagency Drug Interdiction Task Group at iba pang enforcement agency kasama ang Pasay City Police kung saan nakatira ang consignee. July 8, Biyernes, natunton at naaresto ng mga otoridad sa Rojas Boulevard si Angel Paul Larimer Felesmeña, na kilala rin bilang Rocky Reyes Marasigan, 24 na taong gulang at residente ng M. de la Cruz Street, Pasay City. Nasamsam sa operasyon ang nasa 2.5 kilograms ng shabu na may estimated street value na 17.2 million pesos, 2 pirasong ID at 1 unit ng cellphone. Sasampahan naman ang kasong paglabag sa Section 4 o Importation of Dangerous Drugs ng RA 9165 o Dangerous Drugs Act of 2002 ang naarestong consignee. Jennifer Salenga, CLTV News. Nagsagawa ng libreng anti-rabies vaccination at kapunan para sa mga alagang hayop ang City Veterinary Office ng Malolos, Bulacan. Para naman ito ng kanilang pagtalima sa Anti-Rabies Act. Taon-taon kasi aabot po sa 200 Pilipino ang nasasawi dahil sa rabies. May detalye ng balita niyan si Felix Barrios. Kabilang ang Pilipinas sa may pinakamataas na kaso ng rabies sa buong mundo. Sa tala ng Department of Health, aabot sa 200 Pilipinong namamatay taon-taon dahil sa rabies infection. Kaya naman upang maiwasan ang higit pang paglobo ng bilang, hinihikayat ng mga eksperto ang pagpapabakuna ng mga alagang hayop upang makaiwas sa rabies. Sa lungsod ng Malolos sa Bulacan, pinilahan ng mga residente ang libreng anti-rabies vaccination at pagkakapon para sa mga hayop. Ito umano ay programa ng city government ng Malolos. Nakakatipid kami, lalo na doon sa gamot. Ano? Tapos yung siguraduhin namin na maayos yung kalusugan yun. Ito po ay malaking tulong dahil magiging protection din po sa amin para sa anti-rabies. Pag bakunado ang isang pet, mas maproteksyonan yung mga tao sa palibot, tsaka sa household, at tsaka at the same time para din sa mga pets. Ayon kay Vice Mayor Miguel Alberto Bautista, ang nasabing aktibidad ay pakikiisa nila sa layunin ng Republic Act 9482 o ang Anti-Rabies Act.
So that's the goal. We will reach every household. We will make sure na alam ho nila na ang bawat buhay mahalaga. Every month po kasi namin gagawin to eh. So we're looking forward na in the next 2 years, 3 years, maubos na talaga yung mga stray dogs dito sa lungsod ng Malolos. Ayon pa kay Bautista, kasalukuyang tinatrabaho umano ng sangguniang panglungsod ng Malolos ang pagpapanukala ng mga batas patungkol sa pagpapahalaga ng buhay ng mga alagaing hayop. I'm here for policy making, di ba? So isa ho yan sa mga tutugunan ho namin na yung pagtrato, yung pagmahal natin sa ating mga alagang hayop, hindi lang sa alagang hayop, pero pati ho, nandun nga sila Doc George, nakatutok sila kahit sa mga livestock, sa mga poultry. We're working on na lahat po ng buhay talagang mahalaga and gusto ko na ipakita to kahit in legislation. Samantala, ang pagtitiyak na bakunado ang ating mga alagang aso at pusa ay isa umanong responsibilidad ng mga mamamayan ayon kay Dr. George Crisostomo, ang City Veterinarian ng Malolos. Pagbabakuna ng aso ay napakahalaga. Kasi ito nakakamatay ng tao, kaya itong programa dapat samantalahin na ng mga kababayan natin para ma-avail nila yung libreng bakuna. Felix Barrios, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, dating Defense Secretary Delfin Lorenzana, itinalagang chairman ng DCDA. Food security, prioridad sa executive legislative agenda ni Governor Pineda sa ikalabisang sangguniang panlalawigan. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News.
Nagbabalik ang CLTV News. Matapos pong manilbihan bilang kalihim ng Department of National Defense sa ilalim ng Administrasyong Duterte, uupo naman ngayon bilang chairman ng Bases Conversion and Development Authority si Secretary Delfin Lorenzana matapos italaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Narito po ang detalye. Malugod na tinanggap ng Bases Conversion and Development Authority o BCDA ang appointment ni dating Defense Secretary Delfin Lorenzana bilang bagong chairman ng Board of Directors ng ahensya. Ginawa ang oath-taking ni Lorenzana kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nitong July 7. Pinalitan niya si Gregorio Garcia na appointee ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Dahil sa kanyang karanasan sa Armed Forces of the Philippines at Department of National Defense, naniniwala raw ang BCDA na mabibigyang gabay at maitataguyod ni Lorenzana ang kapakanan ng mga Pilipinong sundalo at epektibong maisusulong ang modernisasyon sa military. Ito raw ay lilikha ng malakas na koneksyon sa pagitan ng BCDA at ng kanilang key stakeholders. Naitatag sa ilalim ng Republic Act 7227, ang BCDA ay isang government-owned and controlled corporation na nag-transform mula sa dating base militar na ngayon ay sentro ng economic growth. Malaking bahagi ng disposition income nito ay napupunta sa modernization program ng AFP. Umabot sa mahigit 25 billion pesos ang kabuang kontribusyon ng BCDA sa AFP sa ilalim ng nagdaang administrasyong Duterte. Kabilang sa mga pinasiwaan ng BCDA ang New Clark City sa Capas, Tarlac. Ito rin ang mother agency ng Clark Development Corporation, Subic Bay Metropolitan Authority at ng Clark International Airport Corporation. Jennifer Salenga, CLTV News. Sa pagbubukas ng sesyon ay kalabing-isang sangguniang panlalawigan ng Pampanga, kabilang umano sa pangunahing executive legislative agenda ni Governor Dennis Pineda ang food security sa lalawigan. Kailangan daw makasabay ang Kapitolyo sa mga programa ng national government upang hindi mapag-iwanan ang mga food producers sa lalawigan na apektado ng matinding krisis. May ulat si Paolo G. Santos. There being a quorum, inaugural session is now open. Sa pagbubukas ng session ng 11th Sangguniang Panlalawigan ng Pampanga, prioridad daw ni Governor Dennis Delta Pineda ang mabigyan ng suporta ng legislative body ang mga programa ukol sa food security. Kabilang umano rito ay ang pagpapalakas ng ani ng mga magsasaka sa lalawigan. Ensuring food security in the province. Pagpapatayo ng rice complex para sa ating mga marginalized farmers. Ang rice complex ay magkakaroon ng warehouse, recirculating dryer, cleaner, at iba pang kagamitan. Ayon kay Angie Blanco, Special Assistant to the Office of the Governor, prioridad ng Kapitolyo ang mga marginalized sector dahil sa krisis na dulot ng mataas na presyo ng pataba at krudo para sa kanilang patubig. Yung mga marginalized farmers, no? Pag sinabi nating marginalized, yung mga 2 hectares and below ang pag-aari nila, no? Kasi silang nahihirapan, lalo na sa presyo ng binhi, no? At fertilizer. Kaya kami magsasubsidize din kami ng mga augmentation lang sa mga munisipyo ng mga ng fertilizer at saka seedlings, no? Plano raw ng pamahalang panlalawigan na magtayo ng isang rice complex na may rice dryer at magsisilbing warehouse, maging ang mga kagamitan ng mga magsasaka na magpapalakas sa kanilang ani. Isasama umano sa budget appropriation ng Kapitolyo. Yung ani nila, no, pag napa-mill na natin na bigas, ang plano namin, dahil meron tayong, nagbibigay naman tayong relief, no, sa disaster, kami na mismo ang bibili ng bigas sa kanila para at least alam na nila na kung kanino ibebenta yung may sure buyer na sila. Sa hiwalay na panayam ng CLTV News kay Governor Pineda, tinukoy niya na ang Pampanga ay kabilang sa malalaking industriya na apektado ng African swine fever at bird flu. Kaya kailangan umanong mabigyan ng sapat na pondo ang unang priority executive legislative agenda nito.
Marami hong perwisyo ngayon, lalo na hutong sa bird flu natin, meron na naman ho tayo. So, pero nandito na ho to lagi na nangyayari to So, kailangan lang ho tayong magbigay ng assistance pa rin dito sa mga negosyante natin, sa mga farmers natin, lalo na ho sa problemang hinaharap. Ayon kay Governor Pineda, batid ng Provincial Board ang urgency ng first priority agenda nito, kaya tiwala siyang makikiisa ang mga bagong miyembro ng SP sa kanyang mga isinusulong. Tingin ko naman ho, walang problema sa mga bagong member ng sanggunian, lalo na po kay Nanay kasi talagang makikita niyo naman ho yung mga nilatag kong agenda is para naman ho talaga sa mga Kapampangan. So, wala po akong wino-worry na merong hindi mapupondohan, na merong tatanggi sa funding ho nito mga nilatag kong agenda. 12 ang executive legislative agenda ni Pineda at bukod sa food security, pasok din sa top 3 ang pagpapabuti ng healthcare service at ang pagpapalawig ng educational assistance para sa mga scholar ng Kapitolyo. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Rehabilitasyon ng Canaba Viaduct sinimula na. Rerouting plan para sa mga 12-wheeler trucks ipinatupad ng NLEX. Ang Fernandina National Artist for Music binigyang pugay ng kanyang mga kabalan. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News.
Paunawa po sa mga motorista, sinimulan na ngayong Lunes, July 11, ang rehabilitasyon ng southbound portion ng Candaba Viaduct sa NLEX. Dahil dito, hindi muna pahintulutang dumaan sa nasabing expressway ang mga 12-wheeler truck pataas. May detalye si Liana Canela. Sinimulan na ng North Luzon Expressway o NLEX Corporation ang isang major safety upgrade sa southbound portion ng Candaba Viaduct Lunes, July 11. Ito ay bilang pagtitiyak umano ng integridad ng viaduct para sa kaligtasan ng mga motorista. Inirekomenda rin ng engineering consultant ng korporasyon ang pagtugon sa issue sa mabibigat na kargada na nakaaapekto sa viaduct. Kaya't sa parehong araw, ipinatupad ang rerouting plan para sa mga 12-wheeler truck pataas. Sa mga manggagaling sa Angeles at San Fernando na lulusot sa Mexico, Santa Ana, Arayat, Cabiao, San Isidro at Gapan Nueva Ecija, maaaring dumaan sa Olongapo Gapan Road. Para naman sa mga galing Mabalacat, maaaring baybayin ng Mabalacat-Magalang Road at pag nakarating sa Magalang, kumanan sa Magalang Arayat Road. Pagdating sa Arayat, pwedeng dumaan sa Olongapo Gapan Road patungo sa Cabiao, San Isidro at Gapan. Pagdating sa Gapan, kumanan papunta sa Maharlika Highway at dumaan sa San Miguel, San Ildefonso at San Rafael, Bulacan. Pagdating sa San Rafael, kumaliwa sa Plaridel Bypass Road. Gayunpaman, nilinaw ng NLEX Corporation na ang mga sasakyang nabibilang sa Class 1 at 2, gayon din ng mga 10-wheeler truck na mababa sa 33 tonelada, maaari pa ring dumaan sa southbound na bahagi ng viaduct. Magtatalaga rin umano ng mga patrol crew at traffic marshals at maglalagay ng directional traffic signs sa mga estratehikong lokasyon ang kumpanya upang mabawasan ang mabigat na daloy ng trapiko at gabayan ng mga motorista sa loob ng repair site. Maaapektuhan naman ng rerouting scheme ang mga toll plaza ng San Fernando at San Simon. Pinapayuhan ng mga motorista na i-install ang kanilang mga RFID at tiyaking updated at may sapat na load ang kanilang mga account. Pinabibilis umano ng NLEX ang pagtatayo ng ikatlong viaduct na inaasahang matatapos sa ika-4 na quarter ng 2024. Liana Canilao, CLTV News. Nagtipon-tipon sa isang salo-salo mga alagad ng sining art enthusiast at ilang lokal na opisyal sa Pampanga para bigyang pugay si Fides Cuyugan Asensio. Si Cuyugan Asensio po ay ang kauna-unahang Fernandino na pinarangalan bilang National Artist for Music. Narito ang report. Isang 90-year-old Kapampangan ang kinilala para sa kanyang aking husay at kontribusyon sa larangan ng musika. Siya ay si Fides Cuyugan Asensio, isang opera singer, guro, stage and film actor at librettist. At para bigyang pugay ang kauna-unahang Fernandina na itinanghal bilang National Artist for Music, isang formal na salo-salong isinagawa sa Balay Matwa ng pamilyang Hison Paras na dinaluhan ng mga Kapampangan artist, art enthusiast at ilang mga lokal opisyal ng syudad. Marami ngang nagtataka na hindi ko kilala si Fides, pero our family decided to host this luncheon in her honor. Kasi nga napakalaking honor para sa San Fernando. And since sabi ko marami din ako mga kaibigan in the cultural field, it would be good to have them all gathered together to honor Fides. Si Cuyugan Asensio ang kauna-unahang Filipino voice scholar na nagtapos sa Curtis Institute of Music sa Amerika noong 1955. Mula noon, naging isa siya sa mga nangungunang performer at producer ng opera sa Pilipinas. Kumanta siya bilang koloratura soprano at lumabas sa mga world premiere ng Filipino operas tulad ng Mapulang Bituin ni Ramon Santos, Dularawan ni Casilag, at binigkas din si Sisa sa No Limitangere ni Felipe De Leon noong 1950s at 1960s. Siya rin nag-direct ng mga produksyon ng ilang Pilipino at Western operas. Kung titignan mo yung life story o biography ni Fides Cuyugan Asensio, mamamangha ka kasi as early as Second World War, she was already
directing, writing, performing, and then even designing the stage. And then after the war, from the 1950s to 1960s, she was the top opera singer of the Philippines. And then pagdating ng 1970s, she wanted to bring opera to the masses through the popular medium at the time, which was television. Sa panayam ng CLTV News kay Cuyugan Asensio, sinabi nitong malaki ang kanyang tiwala sa kakayahan ng mga Pinoy dahil likas na umano sa atin ang kagalingan sa sining at kultura. The Filipinos can do great things if they will only put their mind to it. We love to dance, we love to sing, but magaling din tayo sa sciences. But we don't, because we're fun-loving, very fun-loving, which makes also a nice change from all the others. In Europe, they look so fun. We're always laughing, smiling. Bagamat hindi inaasahan na nasabing parangal, nagpapasalamat umano siya dahil binigang halaga ng pamahalaan ng kanyang mga kontribusyon sa larangan ng musika. I didn't care about awards anymore. And somehow, just came. Especially this last one. I didn't expect it, so I had to take what I felt. Mensahe niya sa mga artist huwag mapagod habulin ng kanilang mga pangarap at naway magsilbing umunong inspirasyon ng kanyang buhay para sa lahat. Keep trying, don't give up. And after several years, if you still haven't achieved your goal, it's God's will. God's will be done. It will come. He said to me, the greatest thing you'll ever learn is just to love and JM De Jesus, CLTV News. Alamin po natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po ang pagtaya ng panahon sa susunod na 24 oras. Kahapon po ay namataan ng isang low pressure area at ito po ay tinatayang nasa layong 690 kilometers dyan po sa may silangan ng Biracatanduanes at hanging ang habagat pa rin po nakakaapekto dito sa may western section ng bansa. Samantala po ang low pressure area pong nabanggit ay namataan na po ngayon umaga sa layo na lamang na 635 kilometers dyan po sa may silangan ng Infanta Quezon at ganun pa rin po southwest monsoon o hanging habagat pa rin ang nakakaapekto dito po sa may kanlurang bahagi ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Kaya po ang western at central Visayas, Mimaropa, Northern Mindanao at Zamboanga Peninsula, maula po ang papawirin na may mga kalat-kalat na mga pagulan, pagkidlat at pagkulog dulot po ng southwest monsoon. Samantala po ang Eastern Visayas, Dinagat Island, Surigao Provinces, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon at Masbate, maulap din po ang papawirin na may mga kalat-kalat na mga pagulan, pagkidlat at pagkulog dulot naman po ng LPA or low pressure area. Ang Metro Manila po at nalalabing bahagi ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga, ay maging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron naman po tayong inaasahang mga pulo-pulo o isolated rain showers at thunderstorm. Ito po ay dulot ng hanging habagat at ng localized thunderstorm. So ito lamang po yung mga weather system na nagbibigay po ng mga pag-ulan sa malaking parte ng ating bansa. Kaya pinag-iingat po natin ating mga kababayan, magdala po ng gamit panangga sa ulan. At kung wala naman po importanteng lakad, manatili na lamang po sa loob ng bahay. At yung po mga nasa mababang lugar ay maging alerto po dahil posible po ang mga flash flood o dagli ang pagbaha at posible na rin po ang landslide sa mga bulubunduking lugar. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para po sa karagdagang detalye, maaari nyo i-follow ang aming social media pages. Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Twitter at CLTV36
Instagram at CLTV36 Official. Kung nais nyo balikan ang mga programa ng CLTV, pwede nyo bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating pong 39 cable partners. Kasama ang buong person ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Jennifer Saleng.